Ngayon, dadako tayo ulit sa ating pag-aaral tungkol sa number of God, tungkol sa Trinity. Amen? Okay, I have shared to you, itong importante itong pag-aaral na ito. You need to take down notes, kayong mga nandyan. Yung mga nanonood, mag-take down ng notes. Dahil importante ito at nais kong i-record ito, no? Dahil napakahalaga ng pag-aaral na ito. And these studies will really change your mindset, will change your beliefs about God. Ha? Okay? Basahin nga muna natin. Balik muna tayo sa ating text. John 1:1. Okay? John 1:1. Ang sabi dito, basahin natin sabay-sabay. Ready? Go! In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 2. The same was in the beginning with God. Okay? The same was in the beginning with God. These two verses is ahead. Mas una ito sa Genesis 1:1. Because in Genesis 1:1, ang nakasabi doon, in the beginning, God created the heaven and the earth. That beginning is the beginning of creation. Hello? Genesis 1:1 is the beginning of creation. But before creation is this verses. Amen? Kaya nais kong sabihin, before Genesis 1:1 ay John 1:1 up to verse 2. Yan po ang dapat nating pukusan muna. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. Yung the same was in the beginning with God yan. Ang God yan is God Elohim. Okay? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, the Elohim God. Manalangin tayo sa ating pag-umpisa. Let us pray. Heavenly Father, Lord, dalangin ko po. Nabigyan ninyo ng karunungan ang bawat isa sa amin as we study about God, the true God who created the heavens and the earth. Tulungan nyo po na ito ngayon ay siyang magiging stand. Ito ngayon ang maging conviction namin at ito po ay aming titindigan regardless kung kami i-oppose man ng buong mundo. Dahil alam namin, ito ang tama, ito ang dapat pagkaintindi sa inyo bilang aming Elohim God, at hinihiling namin na kayo ang magbasbas sa bawat isa. Kine-claim namin ang tagumpay sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. And amen. Okay? In the beginning, before creation. Okay? Tandaan nyo, this is before creation what we're talking about. Okay? Ang sabi dyan, was the Word. In the beginning, was the Word. Who is that Word? Alam natin na yan is none other than God the Son. Yan din ang mababasa ninyo sa 1 John 5:7. Anong sabi? Sa 1 John 5:7. Okay? For there are three that bear record in heaven. The Father and the Word. Nandyan din. Alam natin that is God the Son.
the Lord Jesus Christ. Amen? Amen? Amen ba? Agree? Amen? Okay? It was the Word that was in the beginning, and it was God that was in the beginning. That God is none other but God the Father. Amen? Amen? Okay. Ngayon, it was God Elohim at the beginning. Tandaan nyo ha? The Word was with God. Okay, ang mga terms na ginamit, it was in the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. Yun yung mga statement doon sa beginning. Okay? Ngayon, ang sabi sa Genesis 1:2, that is already in creation when they are already creating. Amen? Ang sabi diyan, and the Spirit of God, the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the earth. It is talking about God, the Holy Spirit. Okay? Nandoon sa creation ang God, the Son, the Word. Because sabi sa verse 3 ng John chapter 1, anong sabi sa verse 3? All things were made by Him. Sino ang kausap dyan? At nasa, in the beginning was the Word. Okay? And without Him was not anything made. That, kung wala yung Word, wala ang creation. So kasama yung God the Son sa creation. Kasama din yung God the Holy Spirit sa creation. Amen? Kasama din yung God the Father sa creation. Tama? Tama? Ngayon, ilan sila before the creation? Ilan? Ang answer ay tatlo. The Elohim God is three gods. Nako, pag nabasa ito ng maraming mga pastor, sigurado ho, ang daming criticism naman yan sa pastor ninyo. Pero wala tayong pakialam sa criticism nila. Basta't ang inaral natin, ang Elohim God is God the Father, God the Son. Amen? At tandaan nyo, itong turo na ito ng monotheism is a wrong teaching. Why? Pagsasabihin mong isang Diyos lang, hindi sila tatlo ang ibig po sabihin niyan, monotheism ang beliefs mo. Okay? Ngayon, pag ikay naman maniwala ng maraming Diyos, more than three, ang tawag niyan, polytheism. Ano yung polytheism? Inote nyo yan, importante ito eh. At lahat ng mga nanonood, inote nyo, polytheism is the teaching of many gods. Pag sinabing many gods, more than three. Ulitin ko. Pag sinabing many gods, more than three. Okay? Tawag niyan, polytheism. Mayroon pang isang term, paganism. Ano yung salita na paganism? Paganism is a religion of many gods. Okay? More than three ang ibig sabihin. Ngayon, balik tayo sa ating pag-aaral. One. Another turo.
tawag nito, wala dyan, traditional Trinitarianism. Sulat nyo dyan, wala dyan eh. Nandito sa outline ko, bagong outline kasi ito. Okay. Ang sunod, maliban dyan sa polytheism, ang pangatlo dyan ay traditional Trinitarianism. Ano yung traditional Trinitarianism? Is the belief, you can write this down, ha? Is the belief of one God manifested in three persons. Yan yung traditional Trinitarianism. At marami sa atin dito na biktima. Yan din ang paniwala ko noon eh. Traditional Trinitarianism manifested, one God manifested in three persons. Yan mga kapatid ay paniwala din ng Katoliko. Tama? Tama. Okay. Ngayon, yan din ang maraming paniwala ng maraming Protestante, maraming Baptist, maraming born again, yan din ang paniwala. Yan din ang paniwala ko noon kasi yan nga ang lagi ang tinuturo ng marami. Hello? Yan ang mga tinuturo ng mga ninuno natin mula pa noon. Come on. Okay? So, anong verse kaagad ang kanilang kinu-quote? Marami na po akong nakuha ng mga pastor dito eh. Yan ang paniwala mo, pastor? Oo. Marami pong mga pastor dito. Nasabi ko, ipakita niyo sa akin ang verses na nagsasabing one God manifested in three. Kagad-agad ang kanilang ipapakita sa inyo, 1 John 5:7 and 8. Tama? Amen? Basahin nga natin. Sabi ko, Pastor, basahin nga po natin yung verse. Kung yan nga po ang kanyang tinuturo, kung yan nga po ang kanyang biblical teaching, o yan po ay nagiging tanggap na lang natin dahil hindi natin inaral. Hello? Ngayon, basa. For there are three. Hello? That be recorded in heaven. The Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Next verse. There are three that bear witness on the earth. The Spirit, the water, and the blood. These three agreed in one. Pinaliwanag niya kung ano yung one eh. These three agreed in one. They are not one. They agreed. Hello? In one. Amen? Balik tayo sa verse 8, 9 po. Pastor, nasaan ho dyan yung one God manifested in three? Ipakita niyo sa akin nga sa dalawang verses na yan na kinote nyo. Saan po yung one God manifested in three dyan? Three ho yan eh. Three ho yan. That agreed and one. Tatlo ho yan sila, hindi ho isa na nagpahayag sa tatlo. Baka nagkamali kayo ng verse. Baka mayroon pang ibang verse. Ipakita nyo nga ho. Wala naman. Kaya yung traditional Trinitarian, mga kapatid, tinanggap na lang ng marami pero hindi inaral. Okay. Tuloy tayo. The one God manifested in three persons is a wrong teaching of Trinity. Sulat nyo. Record nyo dyan. Number one, the one God manifested in three persons is a wrong teaching of Trinity.
One God manifested in three, walang verse eh. Why? Because in the beginning, ang God na sinasabi doon, hindi isa. Plural forms siya, Elohim siya. At ang Elohim ay tatlo. Come on. Amen ba? Now, pangalawa, one God manifested in three is a wrong teaching accepted by many Christian religion in the whole world. Basta lahat ng Christian religion sa buong mundo, tinanggap na lang yung one God manifested in three. Why? Mula ako bata pa, hanggang ngayon ako'y tumanda na wala pa ho akong narinig na nagtuturo ng iba kaysa doon one God manifested in three. Tanungin mo lahat ng mga pastor, laging ini-emphasize na ganyan. Kaya nakaukit na, naka-implant na dito, na brainwash na tayo, na tama yan na one God manifested in three. Are you with me? Pero pag sinuri mo yung Bible, hindi pala yun ganun. Amen? Accepted by many Christian religion in the world, Acts 20:21, anong sabi? Ito, magugulat kayo dito. Hindi ito pinapansin, pero anong sabi? Testifying, sabi ni Apostle Paul, both to the Jews and to the Greeks, what? Repentance toward God and faith toward the Lord Jesus Christ. Look, iba yung repentance toward God, iba yung faith toward the Lord Jesus Christ. Ano yung repentance toward God? A lot of religion beliefs about God is wrong. Come on! Ang daming paniwala ng bawat religion sa buong mundo tungkol sa Diyos na mali. Binasa niyo yung Acts chapter 17 nang si Apostle po pumunta doon sa Kwan, sa Athens. At pagkatapos nandoon po sa Athens, ang iba't ibang ribolto. Come on! Tapos, para wala silang makalimutan, mayroon sila doon sa gitna ng Athens, nagpalagay sila ng altar at may nakasulat doon, to the unknown God. Bakit po? Sa sobrang dami na ng kanilang nagawa ng ribulto, sabi nga ng isang writer, ang mga ribulto daw sa Athens mas marami pa kaysa tao, sa populasyon ng tao. Ganun karami. Lahat ng ma-imagine nila ay kanilang inukit. Kaya doon nakasulat sa 1727, kung hindi ko nagkamali. Tingnan nyo, Acts 17, verse number 27. Ano sabi? Kung nandiyan na, pakibasa, tama ba? 1727? Verse number 23 pala. Ano sabi? For as I pass by, sabi ni Apostle Paul, I beheld your devotion. Talagang napaka-religyoso. And I found an altar with this inscription, yun ang statement, to the unknown God, whom therefore ye ignorantly worship. Him declare I unto you, ang tindi ni Apostle Paul. Sabi ni Apostle Paul, mayroong inscription kayo dyan, to the unknown God. Naukit nyo na lahat ng mga ribulto at tala. Sige, naukit nyo na ang mga lahat ng Diyos-Diyosan. Tapos mayroon pa kayong hindi naukit na hindi nyo na kaya ding i-imaginin. Therefore, sabi niya ito, siya ang ituturo ko sa inyo. Imagine mo yung tao. Nag-ukit ng lahat ng reliyon. Akala nila yun ang mga Diyos nila. Pagkatapos, ang totoong Diyos, hindi pa rin nila naukit. Amen? Hindi pa rin nila natagpuan. Kaya lahat yun false.
Kaya nagkalat ang rebulto sa buong mundo. Amen? Tingnan nyo ho, tingnan nyo. Oh, kaya alam nyo, ang kwan dyan ha? Okay? We should not think. Nasaan ba yung verse? Guhitan nyo itong 29, importante ito. Mabigat na verse ito para sa New Testament. Okay, ano sabi sa verse 29? Basa, for as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like the gold, silver, or stone graven by art and man's device. Now, sa Old Testament, ang sabi doon, wag kang gagawa. Exodus 20, verse 2 yata yun. Thou shalt not make. Gagawa ka palang, makasalanan na. Amen? Pero pag ikumpara mo sa New Testament, ito sa New Testament, yung 1727, mas mabigat. Huwag mong iisipin, iniisip mo palang, tapos ka na. Tama? Kapag iyong ibabalanse, ba, ang sa Old Testament, thou shalt not make. Dito sa New Testament, mas mabigat, thou shalt not think. Inisip mo pa lang, nagkasala ka na. Gusto ulit. Why? Ini-emphasize ko sa inyo na monotheism kasi ang maraming tao, polytheism, ang daming pag-iisip tungkol sa Diyos. Hello? Kaya doon nagkamali-mali. Nagkawindang-windang. Amen? Ngayon, papasok kayong tayo sa traditional Trinitarianism. Naniniwala na one God manifested in three. Parang monotheism din. Amen? Pero wala sa Bible eh. Unbiblical. Because ang Trinity ay three. Amen? Three, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Okay? These three are one. Ang ibig sabihin, these three agreed in one. Hello? Hindi po sila nagpapatong-patungan at hindi po sila nagpapasok-pasukan. Hindi po ganun eh. Tatlo silang Diyos. Kaya burahin nyo na sa isipan ninyo na isang Diyos. Tatlo silang Diyos. Pero hindi period. Na nagkakaisa. Tatlo na nagkakaisa. Triune God. Yun yung biblical Trinity. Yun ang biblical Trinity. Okay? One God manifested in three person. Brain was us for many years up to now. Bakit po? Kasi wala akong nagturo, narinig na nagturo po mula noon. Na ang Diyos, Elohim, nababanggit po yung Elohim na yan, pero hindi ini-explain yan kung ano yan. Na-explain man, pero hindi talaga ini-emphasize. That's why I want to emphasize it very clear sa mga member natin sa Conception Bible Baptist Church. Na ano? Yang Elohim God na yan, tatlo sila na Diyos. Ulitin ko, tatlo silang Diyos na nagkakaisa. Usually, pag ganyan ang iyong i-emphasize, maraming mga pastor magsabi naniniwala ka sa tritheism. Ang tritheism ay ito, tatlo period. Yan yung tritheism. Walang unity.
Pero binalik ko ito sa pastor. At kahit sinong mag-question sa akin, ito. If I will believe, and whoever will challenge me, if you believe that God the Father is God, what scripture from Genesis to Revelation I violated? Is there any verse in the Bible na nagbabiolate if I will believe that God the Father is God? Mayroon? Wala. Sumagot naman kayo. Mayroon bang verses from Genesis 1:1 to Revelation 22 verse 21 na nagbabiolate at nagsasabing mali ang paniniwalang yan if I believe that God the Father is God? Mayroon ba? Wala. Sagot. Hindi kayo makasagot. Hindi yata kayo nagbabasa ng Bible nyo. Mayroon ba? Wala. Mayroon? Wala. Sumagot na kayo. Dalawa lang naman pagpipiliin nyo. True or false yan. Hindi trolls, ha? Mamamali kayo pag trolls ang inyong sagot. Okay. Mayroon ba? Wala. Wala! Maliwanag yan, wala. Pangalawang tanong, if I believe that Jesus Christ is God, of course, nagkuha siya ng human flesh, nagkatawang tao siya, walang question dyan. Pero if I believe from Genesis to Revelation that Jesus Christ is God, mayroon ba akong binayulate na verses? Wala! Amen? If I believe that God, the Holy Spirit, is God, from Genesis to Revelation, may binayulate ba ako na verse? Wala din! O therefore, ang tritheism, tama? Tama siya, pero kulang lang. Bakit? Kasi ang tatlo na yan, nagkakaisa eh. Kaya doon tayo sa tugma, sa hindi kulang, wag din sobra. Amen, amen, amen. Oh, doon tayo sa ano, tatlo na nagkakaisa, yun yung tama. Because sabi sa verse 8, okay, witness sa heaven, ang verse 7, witness sa earth, ang 3, at ang 7, 4, Acts. Bakit Acts? 1 John. Okay. 5:7 ang verse 8. And there are three that bear witness on earth, the Spirit, and the water, and the blood. And these three agreed in one. Kaya yung three are one, they are in unity, ang ibig sabihin. Amen? One God, number 4, manifested in 3, is monotheism. Therefore, this is wrong. Ang tama, sulat niyo ito, ang tama ay ito. Ready na kayo? Ang tama, hindi one God manifested in 3, but 3 gods in unity. Ulitin ko. One God manifested in 3 is monotheism, therefore this is wrong. Ang tama, hindi one God manifested in 3, but 3 gods in unity. Yun yung tinuturo ng 1 John 5, 7, and 8. Because yung one doon is not a number. Let us see. 1 John 5:7. Ang sabi ay ano? For there are 3, that is number, that bear record. Evidensya yan. Hindi yan pwedeng buburahin. May record eh. That is the record. There are 3 that bear record. Saan?
Nakasulat na yan, King Banwa. Nakasulat na yan sa langit. May tatlo. Saan? Sa langit. Kaya may tatlong trono. May tatlo. Deklarado na sa langit. Tatlo yan, hindi isa. The Father, the Word, and the Holy Ghost. These three are one. Ang one na yan, hindi yan numero. Because ang three is already number. Ang one na yan, sabi rin, agreed in one, that is in unity. Hello? That is in agreement. That is in unity. Naku, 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 naku naman. Kaya daan nagkamali yung maraming mga pastor. Allergy sila pag sinabi mo tatlong Diyos na nagkakaisa. Marami akong may magko-comment, si Ganancial pala ang kanyang paniwala, tatlong Diyos. Eh, anong paniwala mo? Isang Diyos, hindi pulpul yan. Bakit? Hindi kasama sa isa lang nag-create? Baka naman. Anong tawag mo dun sa dalawa? Hindi Diyos. Anghel. O, hindi mali ka. Amen? Kaya ang tamang stand, ang tamang principles, ang biblical doctrine na tinuturo about Trinity is this. The Elohim God are three God, not one. Ulitin ko. The Elohim God are three God, not one. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. They call that a triune God. Three in unity. Maliwanag yan. This is the Bible teaching. This is the Bible doctrine. This is the Bible principles. This is the Bible truth. This is our Bible Baptist Church stand. Conception Bible Baptist Church. Ito yung stand natin. At ito ay ipaglalaban ko hanggang sa huling hininga. Katulad na sinabi ni Apostle Paul, the time of my departure is at hand. I have, what? Fought a good fight. 1 Timothy on. I have finished my course. I have kept the faith. Nang ito maintindihan ko, maniwala kayo. Dito sabi ko, this is the stand of the few. Hindi ito stand ng marami. Ha? Tatlong Diyos na nagkakaisa, this is not the stand of many. Pero this is the right stand. This is the biblical stand. And this is the biblical doctrine. Therefore, mga kapatid, as I conclude tonight, members of this church, you better stand in the truth. And you should never compromise the truth from this time on. If somebody, anyway, mga kapatid, ako na mga pastor, hindi naman ako palaway. But if somebody will ask me about Trinity, that is the kind of explanation I will explain. And that is my stand. Because that is the biblical one. Marami ho dyan ang mababago. Marami po dyan hindi mag-agree. Because sanay na po sila, sana brainwash sila na one God manifested in three. From this time on, tandaan niyo po ito. Tinuro ko na ito sa inyo, this should be our biblical standard when it comes to beliefs of who God is and what God is. Kaya tinuturo natin yung 2021 na repentance toward God. Baguhin mo yung paniniwala mo sa Diyos, hindi ang Diyos mga ribolto.
hindi ang Diyos. Ha? Monotheism, ang Diyos ay polytheism. Hindi din polytheism, ang Diyos ay biblical. Trinitarianism, which is the triune God in unity. Yun yung tamang Trinity. Amen ba? At yan po ay kaya kong tindigan kahit kaninong pastor. And that should be our stand. Tindigan nyo rin yan. Pero nais kong sabihin sa inyo, kunti pa lang. Kunti pa lang. Ang matapang na nagsasalita dyan. Grupo pa lang natin at mabilang pa lang sa kamay. Hello? Pero kung hindi natin tatayuan ngayon, tatayo tayo sa judgment seat at mamaya tatlo, nandoon yung tatlo sa na trono at tatayo ka doon, uupo ka. Or tatayo ka doon at pagtatanungin ka, bakit isa lang ang pinapaniwalaan mo? Hello? Bakit hindi kami? Kami ngayon ang maghahatol sa iyo, titingnan ko. Hello? Amen? Tumayo tayong lahat. We have corrected our beliefs. Hindi na tayo traditional Trinitarianism. We are the biblical Trinity teaching na there are three gods in unity. Amen? Amen? Three in unity, the Elohim God. Nawa, tindigan nyo yan. At atin yang ikalat, atin yang matapang na ipahayag dahil yan po ang tama at yan po ay dapat lang tindigan dahil yan ang katotohanan. Amen? Salamat sa Diyos that we have that standard. Amen? At iba tayo kaysa iba. Di tayo nangungumpara, pero iba tayo kaysa kanila. Amen? Iba yung stand natin tungkol sa pagka-Diyos. Amen? Manalangin tayo, ha? Amang banal, dakilang Diyos. Tulungan po ninyo na itong katotohanan ito ay aming tindigan. Pwede kaming laitin, pwede kaming pagkikwestiyonin, pwede kami, Panginoon, na i-personal judge. But Lord, wala kaming pakialam kung ano ang view nino mang mga tagapagturo at tao. Basta't ang naintindihan namin na kayo ang tatlo na kumikilo sa buhay namin. Kayo ang gumawa ng kaligtasan namin. Oh God, help us to recognize this. God the Father who sent the Son, God the Son who died on the cross, manifested and took the form of a servant, took the human flesh and died on the cross, and the Holy Spirit who indwelt us. Oh God, help us. Na kung ano man ang misconception na ginawa sa amin noon, ngayon, maitindigan na namin ang tama, at nawa ang mga members sa church na ito will stand on that standard, will stand on that understanding, will stand on that principle, on that doctrine. Dahil, Panginoon, ito'y mahalaga. Mahalaga na ang paniwala namin sa kadiyosan o sa pagka-Diyos ay husto at tama. Dahil ito, Panginoon, ang pundasyon ng kaligtasan. Kung wala kayong tatlo na kumikilos para sa kaligtasan namin, we will never, never have salvation. Salamat po, Panginoong Diyos, na kayo po ang nagpakita nito sa aming buhay. At patuloy, i-add nyo po ang aming mga learning continually. Ma-magnify kayo, mag-glorify. Maraming mga pastor nag-aaway-away sa doktrina ng Bible. Pero pagdating sa doktrina ng pagkaintindi ng kadiyosan, ng divinity, ay wala pa rin alam na itong pinakahalaga sa lahat
tulungan niyo ang mga membro namin na sila ay manindigan rito at patuloy kami na makapaglingkod sa inyo nang tapat dahil alam namin tama ang aming doktrina sa Bible. Bless us all together. We give you all the glory and the honor in Jesus' name. And all the people say, Amen and Amen. Salamat po. You may be seated.